Hi guys! So, mag-vlog kami ngayon dahil nag-request ako sa tita ko kung pwede kaming mag-mukbang. Nakita ko kasi sa Facebook page niya yung pinost niyang Palabok tapos Shanghai. So, titikman natin ngayon. Titikman namin. Ngayon yung Palabok ni Tita Nanet! Alam mo na si Tita Nanet pagka nagluluto yan. Napaka-delisyoso. Napasarap, ang dami mga putahe. Ang ganda talaga. Cappuccino. Diba? So, ito na yung subok na namin. Ito yung palabok. Grabe ang dami guys. So, kung gusto nyo mag-order sa kanya, mga kababayan kong Aliciano, kung gusto nyo mag-order sa kanya, just contact the Facebook account na nandyan sa baba. Ayan. So, sa kanya. Ito po yung Shanghai guys. Wow! Ang dami guys. Ang dami. Sarap. Ang sarap. Walang COVID guys. So, excited na akong kainin to. Ligo dahil sa lamig ng panahon. Hindi lang naman kami yung guys, no? Yung hindi masyadong maaga maligo. Yung partner ko, ang late. Ako ba late? Ang late maligo guys. Anong oras na? Ngayon pa lang maliligo. Hindi yan totoo. Kung hindi ko pa sinabing may vlog kami ngayon, hindi pa yung maliligo. Sigurado naman ako. Hindi yan totoo guys. Promise. Ako yung pinakamaagang maligo pero may ginawa lang kasaw kaya Anong ginawa mo kasi? nag-paint. Ang nag-paint. Kung ako sana i-paint mo, di pwede mo pang ibenta. Sausaw mo. Crunchy. Wow. Wow. Wow, sarap. Parang ngayon lang ulit ako nakatikim ng Shanghai. Ng ilang buwan. Tikman ko na. God. So, ilang pirasong Shanghai ba to? Ito ang binigay. 12 lang yung hiningi ko. Thank you, Auntie Nanet. Sarap. Sarap. Tapos ganito. Halo niya sa'yo. So, titikman natin ngayon yung itlog. Yung itlog ko. Itlog. No, itlog. Paano mo kayang haluin? Wala na nakakanya. Sulit na sulit guys, promise. Sulit na sulit. Wow! Sulit. Tsaka ang kinagandaan nito, pag nag-order ka, i-deliver pa sa'yo. Yan na magpapagod pa. Nakasasakyan pa. Wow! Sabi 3 o'clock i-deliver pero ahead of time. You imagine, ang gandang makipag-usap sa mga ganong
business owner na kung saan yung 3 o'clock ngayon instead na Filipino time, early time. Oh. Ano yun? Akala ko nahulog ka na naman. Hulog na. Kain muna tayo, kaya nga mukbang, di ba? Uy, grabe ng tunog no? Sarap. Kapag ganyan, wag na ayudahan yung sinasabi na, wala rin may maiting. Boys, na yun. Pag sinabi ng girlfriend na maiting yung tinutulungan, wag na umitin. Oo nga, itim, may hope pa. Hindi naman makuti yan. Alagang pag. Ang dami. Oo ba? Ngayon pag mabait yung ibang tao, stressful yung babalik sa iyo pag naman. Kasi nag-ask lang ako na patikim ng Shanghai. So guys, kaya na pa kami kumakain, ang dami pa rin natitira. Patikim lang yung hinihingi ko patikim lang. So ganyan si Auntie Nanet ng mahal. So shout out kila sa mga anak niya, sila Beko, si Gilliam, Ayan. Iyang. Sarap na pala. Napaka-flawless ng pagkagawa ng pagkakarap ng Shanghai. Then, yung mga sizes niya, very consistent guys. Walang malaki, walang maliit. Sabay-sabay. Yun lang, may mataba. Galing. Kung ako sa inyo, must taste to guys. You must taste it. Kasi yung nandyan sa sana all kumakain ng Shanghai. Yung ilong mo. Talent yun yung papagalaw mo yung ilong mo. Ako hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Di ba kaya mo kaya? Hindi ko kaya. Siguro sa akin na lang. 7 na sa akin. Nakalima na ako. Ang sarap siya pero siguro palabok. Ito ang napalabok mo. Gusto ko palang i-congrats si Herson Castro. Meron siyang bagong business ngayong water refilling station. Ang pangalan ng kanyang refilling station is You Too Big. Okay, You Too Big. Okay guys. So congratulations Kuya Herson. Sana mag-prosper yung negosyo mo. Tuloy-tuloy. Huwag kang susuko. Ano talaga? Walang susuko. Keep grabbing. Keep grabbing.
hours busog na ako. Sobrang dami ba naman ng palabok? Hindi mo na yata kaya. Pero hindi na ako kaya mo na. Kung ka ba nakapag-subscribe sa video ito, please subscribe now. Siyempre, huwag mo rin kakalimutan i-like. At kung nagustuhan mo itong pagkain na to, please order kay Tita Nanette. So, yung Facebook page niya, yung link niya, sa baba lang, makikita niyo dyan. Diba? Mas namin yung kaya Yes, sir. Okay. Tama na. That's it, guys. Bye-bye.